Hello mga bay, kumusta mo? Maayong pagpanginabuhi, maayong adlaw, kaninyong tanan, magandang araw po sa inyong lahat. Andito ako ngayon para magtuturo sa inyo kasi sa team natin, dami-dami pong naka-off ang comment. So, ganito ang gawin ninyo kung nakikita ninyo na ang comment ng inyong mga video ay naka-off. So, mag-install kayo ng YouTube Studio. Itong pula dito sa gilid na merong YouTube icon sa gitna, tapos yung sa gilid niya parang coronavirus. Mag-install kayo nito mga bay. Yan, YT Studio. Nakikita nyo sa screen, YT Studio. Pumunta kayo sa inyong tawag nito. Pumunta kayo sa inyong Play Store or App Store at i-install nyo itong YouTube Studio. Okay? At saka pindutin nyo na ngayon. Diyan nyo makikita ang inyong dito nyo makikita ang inyong mga videos. Yan, pag monetize na kayo, dito kayo magto-turn on ng inyong mga mag-turn on ng monetization para maging green na yung dollar. So maghanap tayo ngayon ng video ko na naka-off ang comment. So madalas dito mga video ko, lalo na may mga bata, naka-off talaga ang comment. Kaya ang gagawin ninyo pag may mga bata, ilagay nyo sa settings ang no, it's not made for kids. Pindutin nyo yun kahit may kids. Ito kagaya nito. Ito kasama ko si Inday Ngabil, naka-off ang comment. Pindutin nyo yung video na naka-off ang comment. Ayan. Pag hindi pa kayo monetize, tapos pindutin nyo tong pencil icon sa ibabaw. Ayan o, pencil icon, share, at saka YouTube. Pindutin nyo yung pencil icon. Tapos, sa mga hindi pa monetize, ang makikita ninyo ay basic info lang at saka advanced settings. Dito kayo sa advanced settings, pindutin nyo ang advanced settings. Tapos, ilagi nyong pindutin tong arrow na to. Ayan, may lalabas. Yes, it's made for kids, and no, it's not made for kids. Lagi nyong pipindutin tong no, it's not made for kids. Tapos, scroll down lang. Naka-allow comment naman siya. Bakit ganon? Wala lang talaga siyang comment. Diyos ko po, rude. Hindi kayo nagko-comment dito sa video ko na ito. Maghanap pa tayo. Wala pala talagang comment yon. Himala. Meron akong video na 0 comment. Ito. Dali. Maghanap pa tayo. Maghanap tayo ng 0 comment. 0 comment. Okay, hold on lang kayo dyan ha. Yan, meron akong dollar na naka-cross kasi hindi siya pwedeng i-monetize dahil sobrang daming music. Ito yung video na pumunta kami sa Cafe Namo. Music kasi yung sa tindahan nila, music. Nakalimutan ko na may music. Saan ba? Okay. Kala ko 0 yung 50 pala yun. Saan na ang 0? Saan na? Ito. Ito naka-0. 15,000 views. Tapos 0 comment. 587 likes. 18 dislike. Okay. Thank you so much. Thank you so much pa rin sa mga nag-dislike. Kasi kasama pa rin kayo sa naka-view. Kaya nag-dislike sila, baka hindi naintindihan, no? Pupunta tayo sa advanced settings. Kailangan wag niyong kakalimutan pindutin tong no, it's not made for kids. Ayan, tikikita nyo, naka-off ang comment. Ganun talaga madalas mangyayari pag may mga bata sa video. Kaya allow nyo lang yan, allow comments. So, save nyo na ngayon, may save sa taas, nakikita nyo kung may save sa taas. Save nyo yan. Ikot-ikot. Okay. Edits. Save. Okay na yon. Tapos, hindi lang ganyan mga bayang mangyayari. Naka-0 siya ngayon. Naka-on na yung comment niya. So, after 30 minutes,
Pindutin nyo ulit, check nyo ulit. O, pindot kayo ulit sa pencil icon. Check nyo ulit sa advanced settings. O, okay na, okay pa rin. Kasi kahit binuksan nyo na yon, inallow comment nyo na, may mga times pa rin na i-oo pa rin yan ni Lulu Whitey. O, hanap pa tayo. Itong ginamos, naka-off comment pala to. Ay naku, Diyos ko po, Rude. I-on natin. Mabilis lang, punta lang kayo sa YouTube Studio. Tapos, huwag kayong manood gamit ang sarili ninyong account. Kasi may posibilidad na ma-close ang inyong account. O, ba't pa kayo gumawa ng video? Kayo lang din pala ang manonood ng video nyo. Okay, mga bay. So, ayan, na-allow comment na natin. Ba't kaya naka-off comment to? Check ko nga yun kung no, it's not made for kids. Oh, allow comments na. Sige. I-save ko na ba? Shh. So, okay na yun. Dami ko palang off comment. Diyos ko. Ito off comment din. Oh, ayan. Allow nyo lang, pindutin nyo. Oh, allow. Oh, save agad. Oh, kasi lumulusob ako. Walang walang mga naka-off ang comment. Kaya ang gawin nyo na lang mga anak. Humanap kayo ng video. Uy, naka-ano naman to. Naka-o naman to. Kasi hindi ko nilagyan ng no, it's not made for kids. Okay. Oh. Yan, humanap kayo ng video na pwede kayo makapag-comment para talagang makapag-iwan kayo ng bakas. Ito, tingnan ko to. Naka-off ang comment. To birthday to ni pumunta kami nito sa Iskina Kutkot, sa Liluan. Naligo kami dun sa, ano bang niliguan namin? Ano ba yun? Sa Sania. Oh, allow comments. Oh, yan. Ang dami ko palang off comments. Itong remembrance na ako kada sweldo. Oh, may remembrance ako bawat sahod. So, ayan. Naka-off comment din pala to. Dali lang. Oh, ayan ayan mga bay, zero comment kasi may binibili talaga ako mga bay na remembrance tuwing sahod. Oh, pindutin nyo lang ulit yung ay Diyos ko. Basta pindutin nyo lang yung nawala na yung internet. Pindutin nyo lang ulit mga bay yung itong pencil icon. Tapos, yun din ang gagawin nyo. Scroll down lang kayo. Scroll down. Tapos, allow comment. Oh, ayan. Sobrang dami ko ng video. Sobrang salamat talaga. Dami ko pa palang asikasuhin. Dami palang zero comment. Ayun. Tapos, dito kayo magbasa ng comment mga bay. Dito kayo magbasa ng mga comment. Tapos dito nyo lang ilalove yung mga comment. Nandyan ang mga comment at connected na ako. Oh, dito kasi yung dashboard. Tapos may playlist. Gumawa rin kayo ng playlist. I-categorize nyo yung mga videos nyo. Kunyari yung mga video na yun, puros gala-gala. Oh, lagay nyo sa playlist nyo. Gala-gala o kung ano mang gusto nyong title. Tapos kung may mga video naman kayong luto-luto o cooking class naman, ganon, i-separate nyo yung mga video, ilagay nyo sa playlist para pag lumusob kami, pag marami kaming ginagawa, pwede na namin yun, play all. So malaking tulong din yung play all sa inyong WH. Okay, mas maganda kung marami kayong gadget para pwede nyo suportahan yung mga sarili ninyo.
sa pamagitan ng paggawa ng ibang account. So, ganun lang mga bay, ganun lang kasimple. Kasi dami-dami nyo naka-off ang comment. Meron pang iba naka-off ang bell. So, naka-off ang bell. Kaya hindi namin alam kung may video na kayong bago. Kailangan pa namin kayong i-search. So, mag-research kayo kung paano i-on yung bell. Kasi merong naka-off eh. So, thank you so much. Sana may natutunan kayo sa inyong teacher ngayong araw na ito. Hanggang dito na lang ako. Inday Kabkab here. Maraming salamat. Laban na tayo. Inday Kabkab Lusob Team. Tara na, umpisahan natin. 70 na bahay ang pwede nating lusubin araw-araw.